plato na kayo. Yata niya siya. Ito po siya. Init di kayo. Buwa ka. Ayun na, day. Pangay tagsilan pa pala ka niya. Dali lang mo sila doon. Tara, wag kang tara. Shirt tayo, shirt tayo. Shirt tayo. Isa ning bag imo ni Andre. Igapta ani Andre, ighanag ko na ni. Bro. Mo. Kadaog ni Andre. Kadaog ka? Nagkuha mo ng kato ako. Wala, sana ka Kuya Marmar ba? Asa? Hindi na, nandun. Ilang kay na may kipalit yung mama o kuan ka ng bag. Am siya ipay to bag ug uniform. Paabot ra tato. Mamam siya, itagain. Ay! Ano? Ali Cara sabaw. Kalawar ito, ilaway mo cara sabaw. Kayatan niya. First, I want the centrifuge. Napagdali na mo, Andre, kaya nasunsin, Andre. Pagkaw na lang. Ano sa inyo, Sonia? Dosi? Alas 11. Alas 11 namin. Nasunsin nyo ko. Alas 11 kwinta man, mga blis sa git. Alas 12:50. Kwinta. Ay, oh. Ayun. Singot na ko. Hindi ko lang kami sinal. Natan yung kanamay. O ilamig doha ka.
Okay. Jadi pang ramama. Apa kaya? Okay. Okay. Ano nga na yun? Nakahapit na alas 12, oh. Dali mo diha, maliit mo diha. Naam di noodles diha, gatay na raw. Magbaw. Gabi mo na. Gabi ini. Ah. Wa mo kung taon di good diet. Adlo kong matay. Badong, ano siya? Hindi yung pangko. Ha? Ang yawa!